yung motif ng kanta, kung maririnig nyo ay nagsimula siya sa katok na medyo exaggerated, medyo saturated para maramdaman nyo yung takot ng mga komunidad habang may kumakatok. Every time na may kumakatok sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga pinto. So, maririnig nyo yung katok at maririnig nyo yung proclamation ni Ginoong God damn it, that motherfucker. Na, yun nga, di ba? Pagkatok, keep them all, and all. So, yun. So, pag pinakinggan nyo yung kanta, meron tatlong movements which symbolizes pa rin the shifting of the machinery between the bullshit that the president is saying, the bureaucracy, and how the ground people actually executes Tokha. So, you have the, yeah. So, tatlong shift ng kanta. Ano ba? Pero yun, essentially, ang gustong ipunto ay kung ititrace natin, si Duterte pa rin ang umalbin ng gatilyo, no? The larger scheme of things. Yes. Tapos yung sample nga pala ng umiiyak na nanay. Totoong umiiyak na nanay. Totoong recording siya from a funeral. Yes. Yun na. Ayaw na ito sa amin. Ayan, Yun lang talaga. sipahan namin, may mga freeloader sa grupo. Muli ako si Balani Pala, President ng Bank sa California Office Records at pareho kaming recording at performing hip-hop artists na aktibo na gumagawa ng mga kanta, release ng album, gumigig, etc. etc. Nilapita kami ng kanilang grupo upang yun nga, maging bahagi ng kanilang proyekto. Pero essentially yung bahagi namin ay yung paggamit, no, pag-maximize ng singing, ng social media na rin, ng aming clout, no, para sa amplify ng findings, pwedeng literal o figuratively doon sa mga nakikinig sa akin. So, aminin natin, gusto naman ng hip-hop, but di natin gamitin as a resistance to this regime, right? So, unang tanong, bakit? Bakit ako may pag-proyekto sa kanila? Actually, wala yung kanilang impita. Ang fundamentals, ginagawa na namin yun. Yung talaga yung fundamental ng aming pagsusulat. A form of resistance on our part. Of course, gusto namin ibahagi dun sa cloud. Sa komunidad namin, sa nakapalingkod sa amin na ito yung nakikita namin, ito yung criticism namin ng politic. Yun yung talagang fundamental sa amin as artists. Then, lumapit sila at binigyan nila kami ng data, binigyan nila kami ng pagbasahin at accounts ng actual kamag-anak and victims of this bullshit. And of course, mas ano yan, it solidifies kung ano pa yun. Siyempre, of course, we do our own research naman. But there are limits to your own research. That's the reason why you have to talk to the people beside you to exchange information and to filter those information out. Yan yung ginawa namin. Kung dalawang ragtag of misfits. Ngayon, and doon po yung idea. Okay. Papalawan ko pa mamaya yung buong aspeto ng proyekto, pero ikaw, bakit? Okay. Bakit? Hindi yun. Kaya rin yung sabi ni Calix, halos pa rin naman talaga yung tinatalakay ng aming mga kanta, pyesa, ng mga iba't ibang isyu pag-ipunan. So nung nilapitan nila kami, it only makes sense. Pareho din kami may balak na gumawa ng mga bagong pyesa, maglabas ng mga bagong kanta. So bakit hindi ba yung isa sa mga pinaka-napapanahong problema at yun nga yung drug war o ang Tokha? Bakit singing? Ako ay nagmula nga ulit dito sa SWCD. So ang tinapos ko talaga ay pagiging development worker dapat, pero hindi ko pinarapis dahil sa saya mag-art. So, nung estudyante ako, naging bahagi ako ng grupong Sinagbayan, isang cultural mass organization. At sa ilalim nila naranasan ko yung paggamit sa singing, iba't ibang forma ng singing upang magpahayag ng iba't ibang mga salubin ng mamamayan, iba't ibang munisipyo, pagkibaka ng taong bayan o ng masang api. Nung graduate tayo, nagkaroon ng kaunting karera sa hip-hop, naisipan, kasama ilang mga kasama rin ng mga aktivista na bumuo ng isang network, isang collective na masasabi natin cultural organization din in a way, pero nakafocus naman sa hip-hop o sa street art. At yun na yung tabak o tanggalang bayan ng kulturang kalye. At anong ginagawa ng tabak? Pupunta kami sa communities
madalas sa urban poor communities, inaalam mo kanilang sitwasyon at the same time binibigay sa kanila ng mga pag-aaral. No, particular sa kultura ng hip-hop at kung paano ito kinikilalang isang progresibong kultura at kung paano magagamit no, ang mga art forms sa ilalim nito para sa pagpapahayag at further para sa pakikibata. So ang gusto ko lang ipunto, bakit singing? Dahil ako personal, yun ang mismo yung naranasan ko at pinapractice ko no, na ginagamit ko ang singing para sa aking mga ipinaglalaban. So nung lumapit sila, again dahil sa ayon kami sa kanilang prinsipyo at sa vision ng proyekto, automatic lang na yung singing ang aming nai-offer. Bukod sa syempre yun din naman talaga yung kanilang lapit. Parang lahat naman tayo na nandito ngayon sa kwarto nito, we do have different arsenals, we do have different talents or anything that we specialize in. And para sa akin, napapanahon ngayon na gamitin itong mga specializations ito, lahat ng talents ito for resistance. Because when your mother's dead, pag yung kapatid mo, patay na. Ako bakit singing, pero personally lang, gusto ko natin magkwento. Ako ay nakatira sa isang community na medyo may sariling sphere din siya ng violence within. I mean, prior to the Tokhang days. And a lot of my peers within that community are all either have escaped already to another country or dead. So, itong mga to nahilig din sa hip-hop, pero of course, ngayon either wala sila dito or trying to live a life somewhere. So, para sa akin, personally, dahil ako yung nag-iisang sinuwerte na nakalabas doon, bakit hindi ko gamitin yun? Diba? Na parang simbolismo na rin na, men, nandito ako, gamitin natin ito para baguhin yung sistema trumaidor sa atin. Sabi sa akin na mas morbid na word pero morbid. Kasi sa akin. Yan, so kanina nabanggit sila na matalino yung mga kalaban natin, no? Tapos yung makilarian nila, talaga na all encompassing, no? Hanggang social media, hanggang yun nga, emergence ng fake news at iba pa. So kailangan natin maging extra creative sa ating mga paglaban, no, sa kanila, no, sa mga api. At yung sa amin mismong karanasan, yung hip-hop, isa sa mga naging pamulat sa amin. Ako, personal, doon ako unang namulat na fuck the police, at iba pa. Yung pa, hip-hop din is fundamentally, ano talaga, resistant to oppression. Kung natatandaan nyo or kung alam nyo ang history ng hip-hop, nagsimula siya sa Harlem as a form of escape, resistance to the corporate disco and the police violence and yung pagtatanim ni Nixon ng coke sa conspiracy na what I meant is that yun yung tawag dito, yun yung reaction ng mga communities na to na hindi tayo magpapatinag and to form a counterculture to counter the bullshit that the system is putting on us. So yung hip-hop bilang isang kultura at yung art form sa ilalim nito, naniniwala kami at ninindigan kami na ang mga ito ay iniluwal ng kahirapan. Dahil doon, ito ay isang progresibo armas talaga para sa pagpapahayag ng katotohanan. So yung hip-hop, meron talaga siya naging role early on, no, na maging pambaka ng mga tao doon sa doon sa kanilang mga tawag dito, kinakaharap ng mga problema. Hindi kasing simple lang ng paglalap tungkol sa nararanasan kahirapan o mas in your face talaga ng paglaban sa mga kaaway. So kami, yung tabak, nandun kami sa ganong sabihin natin, school of thought o school of hip-hop na lang siguro. Yun yung binalak namin na ituloy ngayong taon sa pamamagitan ng proyekto nito. Saka ano rin, because in recent times of course, art is being co-opted na by the system. So might as well bring it back, like what we're doing right now. Tumatambay tayo dito sa space ako, trying to bring back spaces. So, let's bring back art, literature, etc., to their rightful place, which is resistance. Diba?
Uupo lang ba tayo? Yun nga eh, sabi ko nga kanina, pero pa tayo lalaban, di ba? Drink na lang ba? Na naman, ha? Ayan. Next question, bakit trap? Bakit trap? Bakit trap? Kaya pala, dahil rapper kami, no? So yun yung doon sanay, doon may mahusay, ay yung ginagawa namin. At the same time, doon din kami may buong following, o doon may club. At the same time, syempre, meron din talagang practicality sa rap as an art form sa pagpapahayag. No, halimbawa lang, kung ikukumpara sa conventional na singing, unang-unang sa marami kaming sasabi in little time. No, so, so sa isang verse pa lang, halimbawa, kaya namin mag 16 lines sa isang regular na pop song o ibang forms ng pagkanta, haba naman. So in terms of storytelling, halimbawa, or in terms of mga piyesa na maraming datos, halimbawa, na ilalagay, mas practical siyang gawin sa rap dahil sa ganong practicalidad. Ayun din, balikan natin yung sabi ko kanina na sikat ang rap, sikat ang hip-hop music. You can switch a radio and hear a trap beat from someone, di ba? Lagi ganun. And probably one of your top 10 songs na yun is some song from some hip-hop artist, some rap artist, or some artist with infused influences from hip-hop, di ba? So, why not use it? Why not use the popular form to exist? It's easier to i-absorb yung mga tao, lalo na mga kabataan, which are really important. Yeah, so at the same time, yung rap or yung hip-hop genre, siya rin ang music no, ng kabataan. Kahit in particular ay ng urban poor youth. So ito rin yung aming tinatarget talaga na audience na marating no, ng aming mga mensahe. Itong mga kabataan na nabibilang sa mga komunidad na sila rin number one na apektado na nangyaring war on drugs. Paano? So, paano namin ginagawa yung Prieto in particular? Si Calix. Ako rin yung nagpo-produce. So, pero ako rin yung nagpo-produce. So, basic, we brainstorm kami, we meet, also sometimes they link us papers as well. Nung research nila or kung nasa na yung draft nila. And then, pag-uusapan namin, nag-brainstorm din kami on concepts kung paano namin siya i-summarize to a song. So, na hindi nawawala yung factor na ito talaga yung katotohanan. So, ito lang, yung datos at yung mga aral at yung mga kwento na mula sa kanila, sobrang dami. Ang dami talaga. So, ito lang, kahit matapos namin yung proyekto, makakailangan pa ng mas marami pang mga forma ng singing, mas marami pang mga artista na sabihin mo ng translate o transform ng mga datos na ito sa mas popular na mga paraan. Pero ganoon, bibigay sila sa amin ng ganung mga bagay. Tapos, mamimili kami batay sa kung ano yung mas kaya muna namin sulat, o ano yung tingin namin mas napapanahon, or kung ano yung tingin namin mas makakatulong doon sa bubuing album. No? So may mga tracks na mas may priority lang na unahin. Tapos yun nga, si Calix ay gumagawa na rin ng beats. So sa music, pareho kami nagsusulat. May tracks na nauna siya, nauna ako, may tracks eventually in the future na ako lang, siya lang. Tapos recording, siya rin, DIY in a way. So kung meron dito may mga home studio, no, may mga magandang acoustics na sala. May kakilala kayo may studio. Kailangan ng tulong nyo. Pero anyway, nagagawa siya ng DIY, tapos siya na lang maghihirap sa mixing, mastering, etc. Ayun, so, yung gawa ng actual beats, of course, we're taking inspiration from what's happening. So, if you listen to the first song, Makinarya, may samples from, you have gunshots and you have yung knock, oversaturated, and you have, of course, a sample of that motherfucker speaking AFPs, I forgot. Pero, yun, so we try to incorporate all of this, what do you call this, items into this project. Kahit na sobrang obvious na niya, sa lahat, para lang compress into this song na ito siya, hindi gusto namin ipahiwatig,
At dito tayo kailangan matakot, ito kailangan natin gawin. Kumbaga. Ayun. Pero yung sample ng makinala, it's basically storytelling of what is happening right now. And marami pang ganyan. Meron kami isang buong project. Ngayon ko na nalaman ko na. Anyway. So, yung collateral, Buelo ay 2 kanta, patikim para sa isang full album. 14 tracks with, 12 tracks. Okay. 12 tracks, hindi na kami ang nandoon. May mga ibang artists din from the hip-hop scene. Kaptenan, si Space Pacto. I think, tatry natin yan si Ruby para. Yun. Si Shanti daw. Hindi, joke. Wala kaming ganun. Long budget. Anyway, ayun. So, Ayun, pero siyempre, kailangan natin harapin na anumang husay na abutin ng mga piyesa namin. Imposible naman siguro na maka-accrue namin ng 1:1, no, yung datos. So at most, ang kaya namin iparating ay yung mismong mensahe na o kung ano ba yung dapat na napupukaw na emosyon doon sa tao, ng mga datos na nire-represent ng mga kanta. Yung isang extension ng aming proyekto ay yung paggawa ng annotations gamit ang site na Genius. No? So nandun yung lyrics, pwedeng mabasa, pero at the same time, pwede ka mag-annotate, tapos pwede kami maglagay ng text na sumusuporta o nagpapaliwanag kada linya. So kung mayroong mga references like some keywords or some dates or some stories, kaya namin linkan ng talagang pwedeng academic paper talaga or maybe some video to expound on the point, etc. etc. So yung Makanarya, actually, Makanarya pa lang yun nasa Genius ngayon. Pero pwede nyo lang himayin. Kada line, kada bar, kung saan gagaling yung informasyon, at kung saan kami nagre-reference to. So there are links there, you could read, expound, para lang mapalawak yung kaalaman. Kung saan galing yung numbers, kung saan galing yung pinagsasabi namin, basically. Yan, tapos syempre, kami na rin talaga yung nangunguna dyan. Pero ang genius sa mga sa community, ano eh. Oh yeah, so platform. kung meron kayo informasyon, pwede nyo rin ilagay dyan, tapos pwede tayo magkontakan, and yeah, let's talk about it. Actually, po, pwede pa usapan doon eh. Yung mga sections. What's next? Yung what's next, yung kaninang sinabi na ang proyekto ay Oakland Collateral, Buelo, yun ay pwedeng may touring na EP, no? O yun. So meron lang siyang 2 tracks na prioritize muna namin ilabas sa ngayon. Pero mahaba pa yung, o mas malaki yung bagong proyekto, at ito ay isang full album, featuring sana ang, yun nga, iba't ibang mga artists na eksena. Target na mailabas ito, ay dapat mailabas ito next year. Yes, next year. Okay, March. Wag na, no? April. Medyo, so around that. So yun, hindi ko alam kung dito ba ako dapat nagpa-plug, pero gaya ng banggit kanina, kailangan ng proyekto, no, at ng malaking laban in general sa pasistang gobyerno ito, ng pinakamaraming tulong na kaya abutin. No, so kung sa aming bahagi ni Calix, since gagawa kami ng music, kung meron dito maaaring makatulong sa musika, or actually yung isang kahinaan namin ay sa paggawa halimbawa ng videos, no, or visuals, graphic artists, etc. Pwede nyo kunin yung contact namin mamaya or kami kumuha ng contacts ninyo para, yan, follow nyo ako sa Twitter for your daily dose of bad jokes. Anyway. So yan, kung trip nyong tumulong at kung meron kayo may tutulong, bukas sa bukas mga proyekto at pag-usapan ko natin. So yun, ito ay isang simpleng panawagan rin sa lahat ng artista ng bayan, no, may scholar ng bayan, na sa ating paglikha, alalahanin natin na meron tayong thesis na kinakaharap at sana sa ating mga para-paraan makatulong tayo. Okay. Bago sila mag-perform, sige. Nabi sa akin na mag-plug daw. Mag-plug daw yung Rest Bank, isa sa mga binanggit namin ng organizations na kumikilos laban sa krisis na nangyari. Ay, nagbibenta ng merchandise sa labas. Yun lang. Fundraising yan para sa mga nanay na tinutulungan nila. Fundraising daw para sa mga nanay na tinutulungan ng RESPAC. So, kung kayo may spare change, bili na. Hindi ako pwedeng endorser, pare.
Ano, Q&A. Q&A po Paano na naman? Oo. Ano, nakasalit na. Q&A or performance muna? Oh. Baka Q&A na lang muna para Oh, Q&A na lang ha, para pwede na tumayo yung mga tao mamaya, tapos party Oo, na. pwede pa Medyo. party. Mga exhibit, ganyan. So, kung kayo may mga tanong, raise your hand. Mga tanong either dun sa bahagi namin o sa bahagi nila. Ibibigay na rin. Kailangan niya ba siya? Tungkol po sa war on drugs, yung nag-iisip ko kasi kung bakit talaga, nag-iisip ko kasi kanina yung sasalita ko kayo, bakit ba nagsimula yung war on drugs? Kasi it's parang Okay. naalala ko, bago Ay, yung Google Duterte Drive, administration, sandali tayo. sobrang dami ding kaso ng mga addict na pumapatay. So, parang yun yung war on drugs, kaya rin yung nag-fuel nung kaya binoto si Duterte, di ba? Tapos kayo, bilang ayaw yung war on drugs, ano yung alternative na naiisip nyo na pwedeng palitan? Kasi parang nalala ko rin kasi dati, meron ako napanood na documentary na ABS-CBN o GMA ata ang gumawa. Parang kahit paano, kahit maraming namatay, ang daming kalsada na dati ang daming nagbibenta ng drugs na nawala. So yung gano'n, bukod sa ano yung ibang solusyon, alternative solution na mabibigay nyo? Na parang hindi na kailangan yung war on drugs. Kasi para sa akin, parang mas importante na yan. Meron na yung solusyon na binibigay, hindi lang yung puro. Pwede ba ako mag-bati? Ay, sure po. Sino una yung Kasi ikaw muna. I'm a big fan, sir. Okay. Una, Ay, sir. marami ng I'm a big fan. pag-aaral. Big fan ko eh. So, marami ng pag-aaral. This is not unique to the Philippines. Marami ng pag-aaral na ginagamit talaga politically ang isang gera kontra droga. Actually, kung ako ngayon tatanungin, hindi talaga ako pabot dun sa salita war on drugs. Kasi wala namang gera, hindi mo lumalaban yung pabilang. Di ba gera, it's a crossfire. And then second, yung kay Duterte, hindi ito bago. Ginawa na niya ito sa Davao. If you have time, look up Sol Iglesias paper na sa Davao, yung naratibo niya is the safest city in the country. Pero yung totoo, si Sol Iglesias, inaral niya from 1992 or 1980s pa up to the early 2000s. It's not the safest city. Bakit? Doon yung pinakamataas yung incidents ng mga individual na ordinary citizen na namamatay, na nababaril. And isa sa mga trigger doon ay si Duterte, he had a talk show before na every day nagbabasa siya ng listahan ng mga suspected criminals. And then the following day or the following 3 days after, napapatay yung mga pinabasa niya sa talk show niya, sa radio program niya. So yung tanong mo kasi is an alternative. Una, hindi kasi solusyon. To begin with, the war on drugs is not the solution. So you can, parang it's not correlated na ang alternative ay alternative to the war on drugs because it cannot be, una, it's not treated as the drug problem is not a crime. So it's not, it shouldn't be treated as a criminal act, diba? It's a health problem, diba? So there's a vast literature on how Portugal handled it, how Latin America, and if you want, I'll send you some of these ginawa na. So very interesting to ba yung discussion na daming complex issues. No? You're looking at the experience of drug use and the experience of sales of drugs, diba? And it's linked to criminality. So ang current working assumption nung naratibo ng war on drugs is that if you get rid of the drug addicts, that will solve crime. It hasn't solved crime. And if you look at yung mga reports ng tawag dito, even sa Philippine government, no, na-displace lang ang lugar. That's particular street, but it might be quiet now, but the activity happens elsewhere. So it doesn't solve it, it just displaces the phenomenon. So for example, case in point, they may be taking care of the smaller actors, the pushers, the smaller sellers, but what's happening to the larger cartels? Do you recall yung nangyari sa 6.4 million worth of shabu? Diba? Acquitted yun because there's lack of evidence and the director himself said there's no evidence. Even if Pelea and their sniffing dogs was saying otherwise, no? So, medyo,
So it's also part of, ang question din is a question of incentives, disincentives, and the way success is measured. If you look at the PNP reports, we're not measuring expert kung how M&E people, that mga ex-BPM people, ang reports nila, their only accomplishments is that X number of people have been killed, X number of people have been arrested, X number of people have surrendered. But if you look at the statistics of crime, murders have gone up, diba? Diba? That hasn't actually solved the key issues at hand. No? So, may mismatch between the tactics involved and what's happening. So, you do wonder, is the policy really intended to solve crime and drugs, or is it intended to do something else? And it's also a root cause kind of thing. Diba? Ano ba yung root cause ng drug use, particularly for poor countries like the Philippines, diba? Is poverty. Kasi ang trabaho nila requires them to carry heavy equipment, heavy loads, mga porter yan. It requires them to work at night. And between spending 100 pesos to eat properly, they'll just pay 80 pesos for a hit of net. And that will keep them awake for 2 days, and it will help them endure the rigor of carrying heavy loads of equipment or heavy loads of So alternatives, there are many alternatives, and part of it is the efforts right now for community-based drug rehabilitation. You don't have to kill them, give them a chance, diba? And many of them, once given a chance, do move on to have more productive, successful lives, where you don't have to worry about how their children will go to school or feed themselves. Kasi meron mga bagets na dahil wala na yung tatay nila, pa-prostitute na lang sa Mayport area. So there's no other way. On 2 points, parang una-una, tingnan natin yung numbers kasi alam ko may kinausap na tayo at kung sino siya. Hindi. At kung naalala niyo yung dating PDEA chief, nung nag-start pa lang si Duterte, nagbigay siya ng report ng actual number ng addicts na kasi sa Pilipinas. Tapos ang ginawa ni Duterte, hindi na tinanggap yung report kasi parang yung report nasa 1 million something. Sabi niya, hindi na totoo, 3 million. Kasi nangyari na 3 million. So parang, even dun sa numbers, may ibang daan. On the second point, there are alternatives to killing people. Dun sa mga barangay na nakausap namin, yung mga okay na barangay captain, pag may nag-surrender na drug addict, sabihin ng drug addict na kailangan ng tulong, kaya pumapatay, ang ginagawa ng mga barangay official, binibigyan sila ng trabaho. Kahit simpleng maging janitor ka ng barangay hall, ayun, so, binibigyan ng trabaho, at the moment nagtatrabaho sila, okay na. Kasi na-solve yung isang problema of wala akong trabaho, wala akong pinanggagalingan ng pera, so hindi ko na kailangan ng benta na siya, hindi ko na kailangan ng magkali. Pero, I hope nasagot yung tanong mo. And if you need more resources, we can provide you with resources. Yes, ma'am. Dito na lang po sa... Sir. Hello, magandang hapon. Tanong lang siguro particular kay Bahati at kay Alex. Siguro, kung pwede kayong magkwento ng konti or update tungkol sa ano nga ba ang disposition na, kasi ang choice natin of expression no, ay hip-hop. At syempre, ang hip-hop community ay kilala no, na marami, syempre si Duterte ay merong strongman appeal at ilang, syempre, critique din yung hip-hop community for misogyny, etc. etc. Hindi naman yun sa kalaman natin. So, ano nga ba yung disposition or update sa disposition ng hip-hop community in particular sa kay Duterte, on one hand, on the other hand, sa war on drugs mismo. Dahil on the one hand, marami sa kanila ang naging supporters, hindi ko alam kung hanggang ngayon. On the other hand, their communities definitely ang ilan sa pinaka-affected ng war on drugs. So, yun. Yung hip-hop, local hip-hop in general is at least yung naabot ko, yung may reach ako, may reach sa akin. Isa to say, mas malakas pa rin talaga, no, suporta kay Panginoong Digo. No? Nakakalungkot kasi ganun, pero at the same time, kailangan din nating ma-realize na, o i-acknowledge na syempre representative
ng mas malaking lipunan o ng buong Pilipinas yung eksena namin mga nasa hip-hop. So in the same way na nakakalungkot na yung urban poor o yung mga nasa laylayan ay karamihan sa kanila ay fans rin ng administrasyon. Ganun din sa hip-hop. Pero definitely masasabi ko na kumpara doon sa nagkakampanya pa lamang siya, sa ngayon, may developments, no? Nagkakaroon na ng mga tanong, nagkakaroon na ng mga groups, projects, etc. Within the hip-hop community na maaaring mamanhan kung may question lang muna doon sa policies o sa tokhang in particular, hindi pa mismo sa administrasyon, hanggang sa mga gumagawa na talaga ng mas masaklaw ng mga piyesta. May lumalaki na yung mga mga artists din, bilang ng mga artists ngayon. Now, of course, hindi lahat tayo nakakarinig na nagsusulat ng resistance against what's happening right now sa tukhang, sa pamamalakad ni Digong, etc. Also, yung mga namumulat na rin doon sa mga kalukuhan, mga nakaraan na rehimen, and susunod na sila. So, ang masaya ko, kahit na medyo lugmok pa rin kasi karamihan pa rin sa, of course, nasa hip-hop community are supporting Digong, lumalaki na rin yung mga nagtatanong at lumalaki na rin yung mga nagtataka, which is an important step. Lalo na ngayon, sa kalagitan na tayo ng terminal na Digong. Yun, kasama rin yun sa mga layunin ng proyekto, yung mas malaki. Na gusto rin namin i-rehistro sa eksena na hindi lang kami, hindi lang yung usual suspects na gumagawa ng progressive songs, yung sawana, hindi naman take ang nangyayari ngayon. So yun din yung paraan namin para matap yung mga alam namin na nakikiisa, yung mga medyo nahihiya pa, siguro mas magbibigyan sila ng tapang na meron sa proyekto kung saan marami kami, at the same time, seryoso kami doon sa aming pagkakalaban. Sa agad ko lang, medyo technical na to, medyo zooming na ako sa hip-hop sa culture. Pero kasi may ongoing debate in terms of lyricism and of course the hype, culture, people being AA, yo-yo, diba? Uchigang versus fucking DNA, by or whatever. Pero may mga ganong diskurso. Of course, pagdating sa lyrical MCs, syempre, pupunta na dyan yung pagiging aware mo socially. And of course, madami rin yung panig ng mga mas dinidig yung pagiging lyrical. And that starts a conversation. And that's important. Diba? Of course, there are other people din na gusto ko ma-acting lang eh. Gusto ko, kiparo lang tayo, man. So, yun yung point namin. Kung nandito ngayon is that we're trying to polite and penetrate that audience as well, the Tipar party, the Tipar party. That group of people gusto lang mag-enjoy. Why not give them a song that they can enjoy, they can dance to, and then, wait, sabi niya doon, mali si Digong ha? Diba? I mean, that's... fuck Digong habang nag-work, why not? Fuck Digong habang nag-work. I'm sorry, pero... Sino mo bang gusto mong tanong? Huwag po mahiya. Wala na mag-perform sa nila. Sa kanila, sa research. Ayun. So, ang question ko, kasi di ba, yun nga, tumigil na kayo sa pag-fact-finding dahil delikado na yung mga sources nyo. So, sa panahon ngayon, paano natin makukuha yung truth? Paano natin makukuha yung facts? Kasi even ang mainstream media, umiiwas na rin sa mga ganitong topic. Mga photographers, nahihirapan na rin i-cover yung beat kasi dinidiretso nila sa ospital yung mga pinatay. So, even on the ground, hirap nang magbilang ng bodies and nilalabas na nga sa mga probinsya, yung mga tokhang. So, ang point ko lang is, tama kayo magaling yung kalaban. So, marami silang, effective yung drug war, effective, blah, blah, blah. But yun nga, ang laban natin is katotohanan.
versus fake news. Ang problema is that saan pa natin makukuha yung katotohanan kung mismo mainstream? Diba? Ako, honestly, kahit rapper, nag-give up na rin ako kasi hirap na eh. Hirap nang ilabas yung truth. So, nag-ano na ako, yung alter media, pencil, lapis, diba? So, yung mga alternate sources na ng information. So, I tried to approach Ibon Foundation and ask them, how do you get your statistics? How do you know that your information is correct and accurate? Kahit sila hindi bumalik sa akin. So, ang tanong ko lang is, kayo, kayo yung nasa, naghahanap ng information. Paano nyo pa nahanap yung information na kailangan iparating sa mga tao? Kailangan ko pala ilan ngayon. Una, nagkaroon lang kami ng cut-off dun sa datos kasi in order to process the regression and stuff like that, have to have cut-off their data. Pero tuloy-tuloy pa rin nung pagdating sa amin ng impormasyon. Kaya kami nandito. If you want information, you want to do research, let us know. We can talk and discuss. So tuloy-tuloy pa rin yung information. Kasi I think the key is to just find avenues within things that you can control. In your communities, in your networks. Kasi yung iba nag-aantay lang talaga. So una yun, clarification, we just had to put a cut-off in terms of the data that we will use because we have to start running statistics and we can have an end na ano. So, pero tuloy-tuloy, may maraming kwento. Every day I get a text, I get a message, we get emails, we get hard copies of reports na mga naapektuhan itong labor. So yun, tuloy. And then, how to find the truth? Community. Kasi sila yun nandun. Yun talaga yung number one. Hindi tayo pwede mag-rely sa rapper, hindi tayo pwede mag-rely sa mga journalists. If we really want to do this based on truth, then you have to go to where they are. Kasi hindi natin sila, again, quoting that brilliant lawyer from Senator Law, hindi mo sila pwedeng asahang pumunta sa'yo. Ikaw ang dapat pumunta sa kanila. So, at the level of the work that we've been doing sa research, araw-araw kami nasa team. Araw-araw. Tondo, Marikina, Mandaluyong, Quezon City, Caloocan. Name it, we've been nakakapagod. We're spreading ourselves completely. Pero kailangan mo sila puntahan kasi hindi yung pwedeng expect na pupunta sila sa'yo. Yun, just to highlight, yes, community-based data has to be the final arbiter of truth. But at the same time, you have to be creative about our methods. So, triangulation siya. Isang lumalabas sa mga night shift, no? Because for the longest time, sila yung main source of these drug-killing data sets. But they cannot go to all of these sites anymore. It's just too much, no? Pero, may emerging methodology ngayon where people do data scraping. Meron bang anyone doing data scraping work? So from Twitter, Facebook, you're able to harvest information for analysis, no? Kasi sina Rafi and sina Brother Jude were saying parang every single day they would have communities atting them, diba? Tagging them regarding ito po yung nangyari sa aming kalsada. Nasabi na parang fresh from the communities online. So even if you can't physically go there, there are ways of gathering the data. Although some people haven't done that yet. Although some linguistic and social people have the methods to do it. Yun. Nagtag ko lang doon. So nag-evolve nga as we explained, nag-morph siya. So nag-morph yung methodology, nag-morph din yung response and resistance. So for example, yung findings namin, nagsusprawl na siya outside Metro Manila. So yung night crawlers natin, sina Rafi Lerma, sina Brother June, they're all in Metro Manila most of the time. Not unless purposely, i-cover nila yung sa Nemesia, sa Bulacan. Pero they cannot cover all kasi konti lang sila. So ano ang nangyayari ngayon? Their observation, which they pointed out when we saw them in one meeting, is tinatag sila. So imagine the power of social media also in resistance. So yung mga tao would take pictures ng nabaril, would take videos of yung mga nabaril sa lugar nila. Dahil kilala nila, nagbabiral kasi yung mga picture yung mga night crawlers on Facebook,
sina Ezra, sina Brother Julian, si Rocky, tatag sila. So they would know na ay sa ganitong lugar, sa Bicol, may natokhang kasi tinag kami. So imagine the power if you have data scraping capacity which we don't. Scrape Facebook, scrape Twitter, feeling ko mas marami pa nang makikita doon. Kasi yun yung mga hindi na pupuntahan, at malamang hindi natin madalaman yun. Kasi police reports now are not available to the public anymore. Yung mga panahon na nasa-start kami na kung pa namin, but now, hindi na nila binibigay. So imagine that. So, in our own, kung mahilig ka talaga sa Facebook, mahilig ka sa internet, marunong ka mag-Excel, search keyword lang yun. I think, makukuha mo yun. Going back to your last question regarding how do you find truth? Siguro tambay. Let's get our asses and heads out of social media and in real life. So, things like this, being able to talk to real people with real experiences, pulang kayo sa ES steps, put something garden, tambay, saras, tambay, and talk about what you see, what you hear, what you feel, and analyze together. I think, yun, di ba? Go beyond what you see on the algorithm, and then let's begin from there. No? And chat on So, ang dami namin kasi nakakata kami kung saan dahil tambay nga kami at kalad-karin. So, may isang tita kami nakasama kahapon. Tita na lang siya dahil kasi nilalagan sa inyo. Ang sabi niya lang, try niya daw tanungin yung mga kaibigan ng anak niya na makakasilan mo kasi. So, sabi niya, don't you feel angry, disappointed with what's happening? How do you express it? We post on Facebook. We write about it. So, yun yung sabi na parang hindi naman nakalayo yung edad yun sa kanila. Pero kayo, nandiyan on field. Nakikipagbunong braso sa mga police sometimes kasi ayaw magbigay ng report. Pero sila, nagpo-post na lang on social media. So, ganun ba kala kayong difference of 8 years or... Yes. Diba? So, yes, I know. So, ouch. Pero yun. So, ganun yung challenge. So, how do you take yourself out of your comfort zone and just jump in? On that note, mga tito, Tito na rin yung mga yan sa ano. Everybody. Kagawin natin.